$29 billion or almost 1.5 trillion pesos. Yan daw ang halagang kailangan ng gobyerno para matugunan ng krisis pang-ekonomiya na dulot ng COVID-19. Malaking halaga. Higit na mas malaki pa yan sa kinita ng buong Marvel Cinematic Universe franchise mula pa noong 2008. Saan naman kaya huhugutin ng gobyerno ang perang ito? So we are also coming up with the program to continuously borrow more money to support the Philippine economy and our fight against this COVID. Mangungutang pala ang Pilipinas. Parang ordinaryong pamilya lang na kapag kinakapos o nagigipit, nangungutang sa kaibigan, kapitbahay o kamag-anak. Ganon din ang gobyerno. Isang paraan ng pangungutang ay yung pagbebenta ng gobyerno ng treasury bills at iba pang securities. Sa madaling salita, maaaring magpahiram ang investors, Pinoy man o banyaga, ng pera sa gobyerno. Nangangako naman ng gobyerno na ibabalik ang pera ng investors na may patong na interes sa takdang panahon. Nandyan din ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Kamakailan lang, 300 billion pesos worth ng securities na ang binili ng BSP mula sa gobyerno, pangtustos sa gastusing pang COVID-19. Nandyan din ang international organizations. Nitong Abril lang, may inaasahan na tayong mahigit $2 billion or higit 116 billion pesos dagdag tulong pinansyal mula sa World Bank at Asian Development Bank. Halos 38 billion pesos naman ang inaasahang ipapautang sa atin ng Asian Infrastructure Investment Bank. Okay naman ang credit rating natin. Tumaas nga. BBB plus na tayo. The highest ever. So we are confident na we have the financial capability to bridge this problem that COVID has brought us. Bukod sa credit rating ng isang bansa, isa ring indicator ng kakayanang makapagbayad ng utang ang debt-to-GDP ratio. Noong 2019, 40% ang debt-to-GDP ratio ng Pilipinas. Ibig sabihin, 40% lang o wala pa sa kalahati ng kabuoang kita ng bansa ang ating utang. Kung si Acting NEDA Secretary Carl Chua ang tatanungin, mababa pa ito, kayang-kaya pang bayaran. Pero ang utang kasi, hindi po to libre na galing sa langit. Ang ibig sabihin lang ng utang, hindi po natin babayarin ngayon sa pamamagitan ng buwis. Ang ibig sabihin niyan, yung anak at yung mga apo natin ang pinapabayad natin ng itong inutangan natin. Hindi naman masamang mangutang, basta't kayang bayaran at tama ang paggagastusan. Priority pa rin ang ayuda para sa mga mahihirap nating kababayan at ang pagpapalakas sa ating healthcare system. Tandaan, umutang tayo para maitawid ang ating mga mamamayan, hindi para lalong mabaon sa kahirapan. Ako po si Renz Calub at ito ang Usapang Econ Express. Hatid sa inyo ng Usapang Econ at ng Core Theory Multimedia. Ito namang tawag natin na middle income. Yung kanila, nakaupa lang ng bahay na medyo maganda sa subdivision. Then, may konting pera sila para dideposito nila for the rainy days. the rain has arrived. We are going to help the middle class. And so we have proposed a program to help the middle class, the middle class, the middle class. Wait, so sino nga ba ang middle class? Naging hot topic ito sa social media dahil sa mga apela na isama ang mga middle class sa mga binibigyan ng financial aid sa gitna ng COVID-19 pandemic. Kaya naman nagtrending ang hashtag middle class ka kung may pa-spaghetti pero walang birthday, o may pang samgyupsal once a month, or may pang milk tea o cafe latte araw-araw. Globally, walang iisang definition ng middle class. Pero batay sa data ng gobyerno, 4 sa bawat 10 Pilipino ang nasa middle class. Magkano nga ba ang income para masabing nasa middle class ka? Ayon sa Philippine Institute for Development Studies or PIDS, middle class ka noong 2017 kung ang total income ng iyong pamilya ay hindi bababa sa 19,000 pesos at hindi hihigit sa 114,000 pesos kada buwan. Ang laki ng difference, no? Kaya naman iba-iba rin ang muka at estado sa buhay ng mga taong middle class. Mula sa mga nagtitinda sa palengke
hanggang sa mga nag-oopisina. Lahat sila pwedeng mabilang sa middle class. Marami rin sa mga pamilya ng OFWs ay considered na middle class. Actually, hindi rin magandang batayan kung meron kang bahay at gaano kaganda ang itsura nito para masabing nasa middle class ka. Ayon sa data, may ilang informal settlers na maituturing na middle class. Ngayong may pandemic at enhanced community quarantine, nanganganib ang maraming nasa middle class, lalo na yung mga no work, no pay. So, anong suporta ang maaari nilang asahan mula sa gobyerno? Isa dito ay yung wage subsidy, pati na rin yung extension ng due dates ng mga utility bills, renta at iba pang pagkakautang. Ilan sa mga ito ay isinabatas ng Bayanihan to Heal as One Act. Importanteng mabigyan ng tulong ang middle class sa gitna ng krisis. Kung hindi, baka lalo lumaki ang agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap. Tandaan, social distancing ang gusto natin ngayong panahon ng krisis, hindi social division. Ako po si Marian Vital at ito po ang Usapang Econ Express. Hatid sa inyo ng Usapang Econ at Core Theory Multimedia. Oh, hello. Hi. Hello. Ay na. Hello. Hello. Hi. Welcome sa third live event after 3 months. 3 months. Shucks. So, year-ender special ng Usapang Econ na pinamagatang Salamat na lang sa lahat 2020. Ako si Cherry Madriaga kasama ang iba pang membro ng Usapang Econ. Kaway kayo, Jeff Arapok, Hello. JC Punong Bayan, Mayan Vital, at Renz Calum. So, ang daming nangyari this year. Probably the worst year or one of the worst years, at least for me. So, Yes. ngayong gabi, pag-uusapan natin kung paano binago ng mga kaganapan sa paano tayo binago ng 2020, specifically ng COVID pandemic. At kung ano ang naging epekto nito sa ating ekonomiya. So start tayo with JC with summary lang ng economic figures. Thanks, Cherry. So, magandang gabi sa inyong lahat. Siguro pwede nating simulan dun sa parang overview dun sa ating ekonomiya. Kasi itong 2020 talagang napaka-drastic ng mga nangyari. At kaliwat kanan yung mga economic statistics, they went off the charts talaga. So, umpisahan natin, for example, dun sa GDP data. Nakita natin yung GDP, yung Gross Domestic Product, dun yung kabuuan output ng ating bansa. At nakita natin na nung second quarter ay bumagsak ito ng 16.9%. Tapos nung third quarter ay 11.5%. Ito yung pinakamalalang recession or sustained economic downturn ng ating bansa simula World War II. So doon pa lang sa fact na meron tayong malalang recession at it even beats yung previous recessions, especially nung martial law years, walang sinabi dun sa COVID-19 recession natin sa ngayon. Tapos nakita rin natin na ito yung pinakamalalang economic downturn sa ASEAN nung second quarter. Medyo naungusan lang tayo ng Malaysia, pero nung third quarter tayo yung nangulelat sa region. Magandang i-highlight actually yung nangyari sa Vietnam, na actually hindi sila nagkaroon ng recession kasi naagapan nila agad yung health crisis kasi meron silang effective na contact tracing tsaka mga localized lockdowns. So altogether, they were able to avoid a recession. Pero nakita natin, maraming ASEAN nations ang medyo nakabawi na tapos tayo ay nangungulelat pa rin. So doon pa lang sa GDP data ay makikita na natin. And meron pang isa, yung sa GDP per capita, na kapag hatiin natin yung GDP sa lahat ng mga Pilipino, nakita natin na yung average income ng Pilipino ay bumaba sa pinakamababang level nito since 2015. So it is as if yung economic gains in the past 5 years have been erased by the pandemic. So talagang napakagrabe nang nangyari. Mayen? Yes, so punta naman tayo sa individual statistics, lalo na yung employment rates or unemployment rates. Ang labor force statistics ay ang
household survey na kung saan minimeasure or sinusukat kung sino yung mga taong nawalan ng trabaho, at makikita natin sa graph na ang unemployment rate or ang bilang ng or proportion ng mga tao na nasa working age population na nagsabing wala silang trabaho for that particular period ay nakikita nating bumaba for the whole of 20 or tumaas noong 2020. So, can I see the graph again? Pakita natin yung graph. Therefore, ayan. So, noong April 2020, tumaas ito ng 17.8%. Makita natin na ito ang actually na pinakamataas for the longest period. And noong July 2020, bumaba ito ng 10%, and finally October 2020 naging 8.5%. Hindi ito surprising considering na maraming mga shops and establishments na nagsara dahil nga sa lockdown, at maraming mga tao na nasa informal economy na hindi makapaggawa ng kanilang usual na trabaho or services. And while pababa yung trend na since July, since nag-start yung lockdown, makita naman natin na tumaas naman ang mga tao na hindi nag-participate or na parte ng labor force participation. So if we look at the graph ng labor force participation rate, ayan, pababa naman ang mga porsyento ng mga tao na nagsasabi na hindi sila magpa-participate. Kumbaga, nakikita nila, maraming reasons actually para masabi na hindi ka na magpa-participate sa labor force. So if you can see, kaunti yung mga tao or pababa yung proportion ng mga tao na nagpa-participate. It could be that because nawala na sila ng pag-asa or feeling nila wala namang available opportunities. Pwede rin yung mga tao na instead ay nag-aral na lang, or kumbaga naging yung iba nag-stay at home na lang para sa kanilang household chores. So, yung mga minention ni JC at Mayen, quick summary lang yan of the economic numbers and indicators. Pero kung curious pa kayo, pwede niyong i-replay yung mga nauna naming FB Live discussions. So, yung first FB Live namin, diniscuss yung GDP and recession. And the second FB Live was about the labor force survey. So pwede niyong balikan yan. Okay, so yun yung numbers. So yun yung indicators. Pero ayun nga, yung tanong, paano nga tayo mismo naapektuhan ng pandemic? So simulan ko, since wala ako sa Pilipinas, ang nakukuha ko lang mga kwento. So isa sa mga nabasa ko na balita, kunwari nung August nagsara ang Chocolate Kiss. Madalas kaming magpuntang Chocolate Kiss, tambayan yun ng mga taga UP Diliman. So nag-close siya after 23 years dahil walang customers, at dahil na rin minention nila na dahil na rin yung uncertainty, parang hanggang kailan ba yung quarantine, hanggang kailan ba yung mababang confidence ng mga consumers na lumabas, kumain sa labas, gayon. So hindi lang si Chocolate Kiss yung nagsara, ang dami pa. And base sa report ng ADB, may mga 7 out of 10 MSMEs, micro, small, and medium enterprises, ang kinailangan magsara ng pansamantala. This is March to April timeline. May mga nagbukas naman na ulit, pero patuloy pa rin yung mababang demand from consumers. Ganon rin yung sabi ng World Bank report na halos 8 out of 10 ang temporarily, ang MSMEs na nag-temporarily close. At 15% naman ang tuluyan ng nagsara. So marami rin ang nag-ooperate under reduced capacity. At yung pagsara ng MSMEs, may domino effect yan. May konektado. Jeff? Kasi 'di ba, parang pag sinabi mo 71% ng yung nag-temporarily closed na mga shops,
dapat isipin mo rin kasi yung mga kunwari yung tinatawag na backward and forward linkages. Kasi 'di ba kunwari, meron kang restaurant. Syempre kunwari yung mga Italianis, yung yung mga restaurants, meron siyang mga suppliers eh. Like, 'di ba may suppliers sila yung mga farms, yung mga ang tawag dito yung labor agencies, kunwari yung kinukuha mong chef. Tapos, apektado din yung forward linkages. Like, kunwari, if that restaurant is catering to itong mga catering service, di ba? Bawal ang large gathering. So, affected din ito ng pandemic. So, makikita nyo na talagang ganito nangyayari yung domino effect. Basically, affected yung backward linkages and forward linkages. Add ko lang yung... sorry, Mayan. Go, Chen. Add ko lang yung kunwari, Ren, yung na-mention ni Jeff, yung forward and backward linkages. Yung kunwari, yung suppliers mo ng gulay, kailangan yung mga restaurants or yung food manufacturers, nag-cancel sila ng contract sa suppliers nila. So, kung gulay at prutas yung raw materials, nakita naman natin sa news na ang daming supply pero hindi naman mabenta. So, nasisira na lang siya. Anyway, and aside from that, Cherry, di ba, nagkakaroon din ng problem sa delivery nitong mga gulay because of the strict protocols, di ba? So, ang daming nasasayang. Maraming nabubulok na gulay. Kasi may mga friends ako na nasa agribusiness industry at isa yan sa mga challenges na kinakaharap nila. Go, Mayan, sorry. Hindi, actually, mag-jump in lang ako kasi it's something that's really close to home. Yung kwento ni Cherry about yun nga na nagkaroon ng business closures at apektado yung backward and forward linkages. Kasi for example, there's a close relative na kung saan nag-close yung kanyang call center business. So, itong call center na to, they were servicing US markets, pero dahil ang US markets affected din ng pandemic. Siyempre, affected din sila. And it's because of the lockdown as well, na parang pahirapan na, of course, mag-operate pa rin under lockdown. Tapos, siyempre, nagkaka-problems din sa transportation and everything. So, eventually, nag-close yung kanilang business. And, well, it's a real problem. And it's not just that call center business. So, madami pa na parang other industries na affected nito. And you can imagine na may mga tao na as in hindi sila nakapasok at nawalan ng trabaho. And if we can even, I think may yung SWS survey on joblessness. Parang nagsasabi sila na maraming mga tao ang nag-report na sila ay nawalan ng trabaho. Lalo na noong 2020, ang taas ng jump ng mga taong nag-report na sila ay nawalan ng trabaho. And it actually kind of is in parallel with the PSA unemployment and underemployment. So, it's a real problem na kung saan domino effect na kapag nagsara ang mga businesses, syempre may mga tao na nawawalan ng trabaho. Okay. JC, personal stories? I think, Cherry, isa sa mga paraan na naapektuhan ako ng pandemic, dahil nagtuturo ako ngayon sa UP School of Economics at talagang nakita ko yung first hand yung epekto ng online learning sa mga estudyante. At sinasabi ko sa iyo na napakahirap talaga ng nagdaang SEM kasi even sa UP students na nakita natin na maraming mga walang internet connection at kulang ang mga gadgets nila. For example, yung mga exams or yung mga homeworks ay hindi nila masagot ng maayos kasi maraming distractions at home at marami din silang mga responsibility during the pandemic. At yung parang dumadagdag yung stress ng online learning, yung shift doon sa stress ng pandemic. At yun na nga yung nakakabahala doon kasi meron din mga pag-aaral na nagpapakita na talagang yung remote learning ay is a poor substitute doon sa classroom interactions na nakikita natin at yung yung overall adjustments dun sa, this is just one example dun sa mga
major changes na nakita natin sa ating ekonomiya. At I think marami din yung mga nag-drop out entirely sa eskwelahan kasi nakita nila na yung cost ng online learning ay napaka-prohibitive. At marami mga hindi na lang nag-aral muna temporarily. At I think meron itong long-term effect sa ating ekonomiya, no? Kasi habang tumatagal na maraming hindi nakapag-aral ay merong itong impact dun sa human capital investments na napaka-importante sa ating future growth. Renz, since nagtuturo ka rin, Yeah, actually, nakaka-relate ako dun sinabi ni JC on remote learning setup because I'm also teaching sa DLSU School of Economics naman. It's a huge transition from the traditional educational setup na puwersa kami or na force kami na turo na lang from the comforts of our home. And aside from that, there's also a huge change in terms of work patterns kasi nga because of the pandemic and because of the lockdowns, employers had to ask their employees to work from home, assuming of course na pwedeng dalhin sa bahay yung trabaho, no? Kasi may mga of course may mga klase ng industries na hindi naman pwede, but in general nakita natin na marami sa mga kakilala natin malamang nag-work from home na, and dagdag doon, nagkaroon din ng changes sa spending patterns yung mga tao kasi nga they started working from home, siguro out of the stress from the jobs that they're doing na kumbaga masanay yung katawan mo na nasa opisina ka, masanay yung isip mo, mas focused ka na mag-work habang nasa office ka. There are also changes in the spending patterns. Kung nagkaroon man ng drop sa spending, the usual spending on say restaurant services, personal healthcare services probably, or yung mga health-oriented services, nagkaroon naman ng upward, I would say nagkaroon naman ng rise in terms of delivery services. Kasi nga hindi na sila makalabas, people opted to go for delivery. And probably retail therapy din. Kasi di ba kung stress yung mga tao sa bahay, more or less ang nagiging takbuhan nila during this pandemic is retail therapy. Yeah, and on a personal note, naging eye-opener din yung pandemic na to. People made probably some realizations din. So malamang nagkaroon din ng lifestyle changes. Like, well, ako personally, I asked my fiancé to get married na next year kasi nga everything became uncertain. So basically the uncertainties may have brought some behavioral changes na nagma-manifest sa consumption patterns ng mga tao, yung usual na activities nila prior to the pandemic, biglang nagkaroon ng sudden reversal and they have to look for alternatives. And since pag-uusapan naman natin yung work from home setup, typical na service natin dyan is Zoom. Kaharap natin yung computers natin. How many hours in a day? JC can probably attest to that. Nakakapagod siya. Yeah. Nakakapagod magturo na ang kausap mo lang ay nakapagod ang screen. Computer mo. Nakakapagod yung screen and nawawala yung boundaries between work and leisure. So nakakadagdag siya sa pagod ng mga tao in general. And Renz, dagdag ko lang, no, yung pag sa Zoom, may problem ka, parang ako feeling ko para ako nasa aquarium. Correct. Parang hindi ka makagalaw. So, Very hindi talaga din ako. Yeah. Tsaka yung communication, di ba JC, supposedly when you're teaching, it's supposed to be a communication between you and the students. So nangyayari, kahit nakikita mo sila, kahit nasa screen sila, nakakapagod pa rin siya kasi hindi yun yung natural. That's not the natural way to do things. Kaya, yun, Super kapag ka nagtuturo ka, di ba, Renz, na tapos yung mga estudyante ay parang naka-profile photo lang sila, parang wala kang kausap, di ba? So parang wala kausap. Yeah. Pero
gusto ko din i-note na nakakatuwa din na on the bright side ay nakita natin na in-accelerate talaga nito yung mga changes. Kasi yung remote learning naman dati meron din naman yan pero konti lang yung gumagamit. Pero ngayong pandemic ay napakaraming they were forced into this type of behavior change. Yeah. For example na lang doon sa klase namin si Maring Winnie Monsod na almost 8 years old na I think. Pero talagang napilitan siya maturo na mag-Zoom at in fact marunong na siyang mag-set up ng mga meeting tsaka mag-annotate using yung parang whiteboard. So nakakatuwa din yung ganung klase na parang kita tayong lahat na mag-adapt no. Tapos din my own parents na meron ako rin na nag-telemedicine na rin sila kasi hindi mahirap nga pumunta sa ospital at may mga kailangan mga consultations sa mga doktor. So even they were forced into these types of behavior. Yeah. So I think yung pandemic, this really accelerated many of the trends na dati meron na sa ating ekonomiya. Yeah. And siguro i-add ko lang din, JC, no? On the bright side, siguro nga nagkaroon ng acceleration in terms of skills kasi persado even the older teachers are forced to adopt to technology. Ang downside nga lang is kapag walang access yung mga tao sa ganitong klaseng teknolohiya, para bang na-widen niya yung gap between na-widen yung gap in terms of accessibility. And na-mention mo nga kanina, JC, no, na yung sa education, because of the pandemic and because of the requirements, no, because of the technological requirements na maaring wala sa karamihan ng mga households, nawawalan tuloy sila ng access dun sa basic education or basic educational services. Actually tama, magandang point yan kasi balik tayo dun sa graph kasi parang makikita natin na in terms of consumption spending ng households, ang laki ng binagsak ng education spending. Tapos, parang dun mo makikita na it could suggest na may mga tao na either totally nag-drop na sila kasi parang, di ba, they don't have access to these facilities, lalo na yung mga laptops, internet, basically IT. Or it could also mean na, okay, dahil nga nag-work from home, or nag-learn from home na sila, wala lang transportation, kasi di ba part naman ng transportation expenses yung para education-related transport expenses. Pero, nonetheless, it can still suggest na parang may mga taong nag-opt out na from education. And it's kind of worrying. Kasi parang at this time, parang dun mo makikita na magkakaroon ng widening of inequality. Kasi kung may mga taong may access lang dito sa mga technologies na to, yung nakakapag-proceed sa learning, and yung mga taong hindi kayang or walang access sa mga ganito, alam mo naman kung sino sila, ano yung characteristics nila. So basically what the pandemic is doing is further widening this gap na meron na even before. Tapos siguro another thing na nakita kong parang interesting din sa graph yung pagbaba ng health expenditure. So I think it's really worth looking into ano yung possible na negative or pag-decline ng health expenditures. Is it something related to the usual health expenses na ginagamit ng mga tao? Kasi hindi lang naman COVID ang problema, di ba? Marami pang mga illnesses na kung saan karamihan sa mga Pinoy ay are also dealing with like kidney problems, respiratory diseases. So parang is it bakit bumaba yung health expenditure? So parang will this have an impact, long-term impact sa general health and well-being ng mga tao sa ganitong klaseng spending pattern na nakikita natin? Ako balik lang ako dun sa work from home kasi 'di ba diniscuss kanina ni Renz yung pros and cons. Ako kasi syempre 'di ba may mga anecdotal stories tayong naririnig. Like for example, I have a friend, si Pam. Hi Pam kung nanonood ka. Hi Pam. Kasi siya tawag dito working mom siya. So syempre dahil work from home, yung mga anak niya
nagsuschool din. So, alam mo yun, naghahalo yung time mo for work and household production. Kasi at the end of the day, dahil yung mga anak mo nasa bahay din, you have to prepare yung food and all that. Tapos, parang very stressful siya for moms or even dads na gumagawa ng household production. Kasi, yun, meron ng blurring the lines and it's kinda, alam niyo yun, stressful. Kasi parang, bukod dun sa work mo, iisipin mo pa yung gagawin mo sa bahay. And, yun, wala na tuloy line dun sa personal life mo tsaka dun sa work. And I think that's kind of stressful, right? Oo. Speaking Speaking of stressful, may mga naririnig naman tayong coping strategies. Mayan. oo, kasi parang, yun nga, yung parang one of the things na how it also changed me, ay yun nga, yung aking, kasi parang napansin ko rin nga yung Zoom fatigue, kasi parang lagi kang nasa screen, tapos parang nakakapagod siya, kasi parang you're working longer hours in a day. Kaya ang coping mechanism ko naman ay parang venture out into nature more. Siguro, I'm quite fortunate kasi dito sa United Kingdom, allowed kami na lumabas for recreational purposes. So may mga times na parang in-encourage talaga na lumabas yung mga tao at least 1 hour to do their exercise and try to be more in touch with nature. Yun yung maganda rin na surrounded ka by green spaces. So siya, very very comforting siya. So when you come back for work, medyo mas refreshed ka. And I can imagine that it's more difficult in the Philippines, na lalo na kung nasa Metro Manila ka, kasi konti lang yung green spaces na pwede mong puntahan for that. So I kind of, napapaisip ako na, is it the reason why maraming mga tao ang naging plantito at plantita? Kasi parang there's that lack of natural green space to get in touch with. So your body craves for it. Kaya parang mentally, sige, parang gusto kong maghalaman dahil relaxing. So it's I guess it's one way of coping. And, di ba, parang, I don't know, it's quite interesting na biglang nag-boom agad itong industry ng mga succulents and all that, parang plants. Pero even before, rising trend na pero ngayon parang almost everyone I see on Facebook. Ang ano naman, I mean, may studies naman na nagsasabing nakakatulong talaga ang plants sa managing stress. Ang downside lang nung yung plantito-plantita phenomenon, yung pagtaas ng demand for plants is nag-create siya ng black market for plants. So 'di ba may news na tayo na tumataas yung cases ng plant poaching, na yung mga halaman na lalo yung categorized as endangered species, kinukuha sa kabundukan at kagubatan natin. Plantdemic, may term sila, it's plantdemic. Tapos meron rin parang may news rin na case na ninakawan siya ng mga halaman. Oh my. So yun, pero ang hirap rin lang kasi na ibato mo lahat ng sisik doon sa poachers kasi baka nawalan rin naman sila ng lehitimong trabaho. So yeah, nagpapatong-patong yung sino next? Jeff, Okay. Jeff. Sorry. Ako, yung kasi diba, sorry, di ba aside from that plantito-plantita, na-mention na siya kanina ni Rense, isa sa mga coping mechanisms ng mga Pilipino ay yung retail therapy or yung online shopping, di ba? Nauso ngayon yung 7-7, ganyan 8-8, 9-9, 10-10. I mean, di ba? Parang ang dami ko na atang friends ngayon na may air fryer. I mean, di ba? Parang nagkaroon ng trend on air fryer, di ba? So, yun, isa yun sa, at saka makikita nyo talaga sa stats na ang laki nung itinaas nung e-commerce in terms of percent growth of gross merchandise value. So, nasa 55%. At bukod dun sa retail therapy, isa rin sa nag-boom talaga ay yung mga
paggamit ng sharing economy apps. Ano ba yung sharing economy apps? 'Di ba? Gaya nung Food Panda, 'di ba? So 'di ba, ngayon makikita na yan dami na nagpapa-deliver, ganyan. So makikita nyo rin din sa stats na isa siya sa tumaas. Malaki yung itinaas doon sa e-commerce, yung percent growth of gross merchandise value. So ayun, 'di ba? So parang isa 'yun siguro sa mga nag-flourish na industry ngayong pandemic. Mm-mm. Ako personally, Jeff, actually throughout the pandemic, talaga mas nag-rely din ako sa mga ganyan mga apps, ano, especially yung Grab food deliveries. Pero nakita natin over the past months na itong pag-boom ng e-commerce, it has led as well to parang a growth ng mga parang abuses do sa ganung klaseng transactions, di ba? So for example, yung mga nag-order na parang nakita sa news, diba, na parang ang dami mga nag-deliver na pagkain sa isang lugar, tapos hindi na, tapos parang fraudulent na transactions. Tapos yung as well sa mga Shopee and Lazada na, di ba, talagang tinitignan doon sa mga reviews kung talagang na-deliver ba or yung laptop na kailangan i-deliver ay pagdating ay bato pala siya. So parang so has also attracted attention of policymakers na how do we address these effects ng growth ng e-commerce. Parang yung rules and regulations natin are trying to catch up to the unprecedented growth of e-commerce in the country. Although I feel bad lang din, no? Kasi diba yung nag-uusap tayo about mental health at saka yung mga strategies ng mga tao para makakopin nga yung retail therapy, yung plantita. Pero pag inisip mo, itong mga coping mechanisms na to, very Middle class. Yeah, very middle class. I mean, ano yung options ng mga tao na hindi middle class, like poor or lower income class, 'di ba? So, actually itong pandemic, makikita mo kung gaano kalaki, makikita mo yung inequalities, 'di ba? So actually, kung makikita natin yung hunger data, 'di ba? Yung from SWS ba 'yon? Wait, hanapin ko yung stats. 'Di ba sa hunger data, makikita nyo na parang sorry, asan ba yung stats? Yan. So makikita nyo na ang taas nung ang laki nung itinaas nitong sa hunger. Parang marami yung nakaka-experience ng severe and moderate hunger. So yung severe hunger nasa 8.7 and yung moderate nasa 22. So ano ba yung question dyan? Yung question dyan, in the last 3 months, did it happen even once that your family experienced hunger? So makikita nyo na all-time high yung stats on hunger. So, 'di ba, parang bukod doon, makikita nyo rin sa stats, may poverty stats. Nasaan ba yan? May poverty stats. Sorry. Ayan, may self-rated poverty stats na nirelease din ata ang SWS about dun sa itawag na self-rated poverty. So makikita nyo dyan na I'm not really sure about the graph, pero 48% yung kasi parang may dotted graph, may dotted line doon. JC, can you explain this dotted line? Bakit may dotted line from that area? Yeah. Hello? Oo, kasi unlike nung other surveys na kinoconduct ng SWS, hindi sila nakapag-collect ng data for the large part of 2020. So simula ng 2019, ang self-rated poverty data na nakolekta ng SWS ay November 2020 na ulit. So lumalabas na 48% or almost half ng mga families sa Pilipinas ay nagsabi na sila ay mahirap. Pero very likely na siguro in the months before November ay siguro nag-spike ito ng napakataas, pero hindi natin yun nakita dito sa SWS data. And unfortunately, yung official poverty statistics kasi ng gobyerno ay computed every 3 years lang. So the next statistics won't be computed until 2021. So abangan pa rin natin sa 2021 kung lalabas pa rin yung trend. Kasi hindi naman agad mawawala itong pandemic at saka yung recession. Okay. Yes, Mayan. Sorry, add ko lang na so apart from the FICE, meron din yung annual poverty indicator survey. So parang in place of the 5 years na every 3 years naglalabas din sila nung
parang indicator ng, yun nga, poverty, pati yung expenditure, para expenditure-based and income-based din siya. So hopefully, we would be able to see kung ano yung naging pattern for 2020. So magandang bantayan ito kung relative to the previous year, tumaas yung mga taong nasa below poverty line. Kasi parang ang nakikita natin trend sana pababa yung mga taong nasa below poverty line, 'di ba? So hopefully, and which is actually kind of, I don't know, possibly naman pala ay maraming mga tao na push below that kasi yun nga, bukod sa yung social safety nets kasi, yun yung pinaka-important especially during this time. So parang yung mga tao nagsasabi, okay, they're hungry and then they lost their jobs. And sino ba yung mga tao na who lost their jobs most likely? Ito yung mga hindi kayang ma-move yung kanilang work to work from home. So ito yung mga services-based transactions na talagang they have to be physically present. So parang at this time when it's may stricter rules, tapos yun nga yung maraming mga small businesses na hindi nakakuha ng support and therefore hindi sila makapag-employ at makapagbayad ng kanilang ng salaries. So parang you would wonder though, so kamusta naman yung mga taong ganito yung kanilang livelihood before the pandemic? So it's really worrying though. Pero that's why it's really important for government to continue providing itong safety net na yung mga ayuda para sa mga pamilya dahil it's there's no other recourse for these people. Pero banggitin ko lang kasi may nakita ako ng nag-pop na Facebook comment na siguro in many areas in the countryside maybe they've resorted to barter whatever. Pero you know, it's something that you don't really you know, it's not readily available especially in urban areas. Yeah, Maraming mga urban poor kasi paano kayo magba-barter? And kung wala kayong mababarter to begin with, so parang pahirapan din. So yeah, I mean, you know, the people are resilient, pero we should stop glorifying this resilience na usual na kaya ng mga Pinoy yan, pero alam mo yun, parang they don't have to resort to these things, to be honest, kasi it's really sad for many of our people na cannot. Renz? Isingit ko lang in terms of yung barter and community na yan. I think one thing that really stood out during the pandemic and in relation to e-commerce na din is yung nagkaroon ng Facebook group probably around the first few months of ECQ. Nagkaroon ng Facebook group na dito yung mga riders na na-cancel ng orders, may mga sumasalo. So I think in relation to that, this pandemic has sort of brought has developed the community among Filipinos kasi nga yung access nila sa Facebook, madali lang gumawa ng Facebook group. So yung mga ganong klaseng fake transactions or yung mga canceled transactions at least may sumasalo. But then again, sabi mo nga Mayan, hindi naman kasi pwedeng puro resilience lang tayo, hindi naman pwedeng puro community lang din yung hindi pwedeng yung community lang palagi yung sumasalo when in fact kaya naman sanang masuportahan yung mga Pilipino na supposedly heavily affected ng pandemic na to. Sorry. Ako gusto ko lang balikan natin yung usapin ng ang tawag dito ng poverty. Kasi 'di ba, kung titingnan natin yung data sa mga yung OFW, kasi 'di ba, yung mga Pilipino, I mean, kahit sinong kakilala mo, for sure may kilala yung OFW. Either kamag-anak, kaibigan, 'di ba, or third degree relative. May kilala ka talagang OFW and isa yan sa mga napilay na support or yung financial support ng mga household kasi kung titingnan natin yung data on OFW na repatriate mula dun sa National Task Force ng COVID noong November, nasa 333,697 na yung OFW na repatriate. And this is actually supported din ng anecdotal stories kasi kunwari dito sa Australia,
ako may mga kilala akong mga casual academics na nawalan ng work kasi ang problem is that dahil walang international students because of the pandemic, kailangan nilang mag-cut ng courses na ituturo for nung last semester. So ang daming nawala ng teaching load. So ayun, makikita mo talaga yung impact nitong pandemic sa mga OFW. Pero ito, we're talking about white collar jobs. Paano pa yung mga blue collar jobs na OFW na nasa Mm. ang tawag dito nasa Field kunwari work, manufacturing, yeah. So Hmm. it's really really hard, and nasa lampas kalahating milyon or 600,000 yung OFWs na nagsisik ng assistance. So makikita nyo na talagang ito isa to August sa data pa mga yan. yeah, this is August data, pero ibig sabihin probably ngayon baka mas malaki Mas pa marami yung pa. dami ng OFW na nagsisek ng assistance. So isa to sa mga kumbaga halige na napilay during the pandemic, and we all know na ang daming household ang dumidepende sa OFW. So mahirap. JC, may sasabihin ka? I think itong ine-expect natin na pagtaas ng poverty statistics ay napaka-importante at napaka-disturbing. And I think this underscores the importance of providing enough economic aid, especially coming from government. Pero nakita din natin throughout the pandemic na hindi naging sufficient yung economic aid na ibinigay ng gobyerno. For example, yung social amelioration program na tumagal lang ng April and May, hindi siya nasundan. Tapos, maganda sana yung epekto nun kasi parang inaalaw mo yung mga mahihirap na i-weather itong crisis, at least meron silang panggastos, diba? And somehow nakakatulong yun sa pagbangon ng ekonomiya. Pero hindi siya nasundan. And then dun sa Bayanihan 1 and Bayanihan 2, hindi siya masyadong malaki compared to the GDP losses. And dun sa 2021 budget na very recently pinirmahan ni Pangulong Duterte ay ini-slash pa yung budget for economic aid. So I think moving forward, kailangan bantayan din yung ano yung magiging response ng gobyerno in the face of rising poverty and inequality. Ano yung mga responses? Kailangan bantayan yung mga programa at yung budget na ilalaan dito. Okay. Thanks, guys. So, ang miserable, no? So, we have recession, high poverty rates, high unemployment rates, yan. But unfortunately, magtutuloy-tuloy pa rin yan next year. Hindi naman siya reset pagdating ng January 1 eh. Yeah, So, yeah. pero wag sana tayong mag-end sa our notes, parang mas maganda pa rin tapusin natin yung discussion with a sprinkle of hope or something. So Yeah. so pag-usapan naman natin parang what are we looking forward to in the next year. JC, you want to start? JC, sorry. Yes, sige. Ayan. Mag-try tayo na mag-inject ng positivity dito Yes. sa... Yes, please. Kailangan let's end on a high note. Yes. Pero I think on my part, Cherry, what I'm most hopeful about is yung vaccine, syempre. Kasi, I mean, this could really change yung, especially economic crisis natin ngayon. We can expect na medyo maiibsan na yung economic suffering ng mga tao once naging widespread na yung availability nitong vaccine. At least papunta na tayo dun sa pre-pandemic times. Pero I think yung red flag dito ay nakita natin na medyo nahuli tayo dun sa pag-procure at pag-reserve ng vaccines. And then nakita natin recently na may mga nababakunahan na agad na hindi pa naman approved ng FDA, in-smuggle yung mga vaccines. And doon sa 2021 budget, I think it's very distressing din na parang walang budget for yung cold storage and yung logistics dun sa distribution ng vaccines later on. Meron lang silang nilaan na pera para dun sa procurement of the actual vaccines, pero paano mo yun i-distribute sa napakaraming Pilipino? So bagamat hopeful ako dun sa parating na vaccines, kailangan nating bantayan talaga kung ano yung paano i-execute ng gobyerno yung distribution at procurement ng vaccines, kasi doon nakasalalay yung ekonomiya natin. Okay. Jeff? Ako naman, ang isa sa mga nilo-look forward ko, kasi di ba ngayong pandemic,
flourish yung paggamit ng mga tinatawag na sharing economy apps. And parang medyo nag-a-adapt na rin yung mga tao sa mga cashless transaction. So, feeling ko kasi it's about time for us to embrace itong mga technological advancements. So, wala lang kasi 'di ba pag nakita mo dahil dito sa mga sharing economy apps, may mga nakikilalang MSMEs or yung mga maliliit na restaurants, pwede na rin silang mag-deliver, gawa nga nitong Food Panda. So, maganda, I mean, parang mas nagiging dynamic yung kalakalan sa bansa because of the use of this platforms. And ito just to inject some comedy dito sa usapan, 'di ba? Marami ding paraan para kumita ka ng pera. Like kunwari, 'di ba, nauso ngayon yung mga online platform gaya ng OnlyFans, 'di ba? I mean, 'di ba, parang through this sharing economy apps, parang nabibigyan ng chance din yung ibang tao na kumita. Tawa ng tao si Maya, no? Pero, yun lang yung sinasabi ko. So seryoso talaga yung sasabihin mo yung OnlyFans. So, ayun, may mga niche market na nabuksan dahil dito sa pandemic. So, yeah, that's it. Pero may subscribe na po kayo sa OnlyFans account ni Jeff. Grabe, wala akong OnlyFans, no? I-link na lang namin later. Meron ako pero iba yung pangalan. Ako naman, ang nilook forward ko, nagustuhan ko, parang naging mas maingay or mas amplified yung voices for advocating the use of bikes and other means of transpo. Yung nakita mo naman natin this year kung gaano kahalaga yung paggamit ng bikes, lalo for our frontliners, dahil wala or limited naman kasi yung transportation options. I mean, best pa rin na may magandang public transpo like trains, buses, but use of bikes as complementary. Thus we move away from the being too car-centric, na nagbabago rin yung face ng mobility, at na instead na tinitignan natin ang cyclists as nuisance na mali naman talaga, parang na tignan natin sila as important part of the streets. And ayun, so for 2021, I'm hoping na mas may bike cycling infrastructure pa tayo. And another thing, more conscious consumption. Parang nalaman natin this year kung ano ba talaga yung mga bagay na mahalaga sa atin. So parang kailangan mo ba talaga yan? Saan gawa yan? Saan mo gagamitin yan? So ayun, yun ang nilook forward to ko for 2021. And it's syempre in relation rin yan with the changing climate. So kailangan mo ba talaga ng air fryer? Oo! Okay, sige. Okay, so next, sinong gustong Ako naman. Si Mayen. Okay, go. Ako naman. So, yung sa akin naman, parang one good thing na nakita ko nangyari noong 2020, and I feel na sana ma-accelerate pa ay yung knowledge sharing na freer, especially sa mga, diba, usually yung mga conferences, mga academic conferences, contained lang yan sa certain networks, and dahil physical siya, parang ang laki ng barriers for you to join and listen to these conferences. So eto ngayon, nakita natin yung pag-boom ng mga online conferences ng Zoom or other types of video platforms na parang for free siya. And recently ngayon sa Philippine Economic Society lectures na makikita mo na ngayon, nakapost sa Facebook, so you can revisit and then rewatch. So ang na-democratizing knowledge, and this bodes well kasi bukod dun sa mas maraming tao na yung nakaka-reach, nakakapag-access ng ganitong knowledge, actually it also paves the way for people to replicate or parang in a way transfer and also try to do the same thing in their own country. So in terms of policies, innovative solutions, so lalo na ngayong pandemic na
kailangan nating i-share yung knowledge about what works and what doesn't. It's not just for policymakers, but for yung mga entrepreneurs na nakita nila how they can take advantage of this whole situation. So maybe more people can develop apps or tools that would, especially in learning, work from home, all sorts of ways that people can cope with this pandemic. Kasi parang, despite the vaccines, it's kind of hard na, or parang hindi pa natin nakikita na babalik talaga into that yung pre-COVID times, yung how people do their usual business. So I think it's very important that a lot of people get more access to knowledge, and then that's really good. And lastly, Speaking JC, yes, go. Speaking of knowledge sharing, di ba, Mayan, Chef, meron tayong mga presentation dun sa Philippine Economic Society. Yes, truth. So, siguro sinasabi natin ay panoorin din nila yung ating mga presentation. Yes. By the way. Ayan. At saka ano, di ba? Ang saya na parang ikaw, ang dali na sa'yo ngayon makapanood ng mga conferences sa Harvard, Yale, di ba? Parang, dati parang para makanood ka niyan, kailangan pumunta ng US. Pumunta, magbayad. Ngayon, may mga crash courses silang ino-offer for free. So, it's really, really good. Ayun. Yes. Friends? Although nakakamiss din tayo, di ba? Yeah, Food. Wala nang yung food sa conferences. Ano? Yeah. Wala nang pang-survive for grad school. Reach lang sa pagkain. Conference food. Renz, your turn. Ako na. Yeah, ako naman, excited ako sa bagong work setup. Companies are already thinking na yung magiging setup ng workplaces nila na probably yung iba dyan na-realize nila na pwede naman palang work from home yung setup. Of course, ibang issue dito yung work-leisure, yung boundaries between work and leisure. Pero at least, ngayon, some companies could rethink probably, hopefully, and that's an exciting one na pwede naman pala. There are some tasks na pwede naman palang nasa bahay lang yung kanilang employees, and that would be an additional savings for them. And of course, magbabago na. I would just want to reiterate what Cherry said about yung changes in the consumption patterns. Personally, I'm getting married next year, something to look forward to in 2021. Shout out kay AV Depano. Yeah. And in relation to that, nakita rin kasi namin na itong sector na to, itong weddings and stuff, no, they started to change their packages na ngayon mas nakikater na sila, hindi na dun sa mga magagarbo na wedding setups. Kumbaga yung mga tao ngayon, they realized na people wanted something simpler and something that's more intimate na. So yung mga services na to, I think that's their way to flourish come 2021 and in the years after, kahit na kumbaga kahit nandito pa yung pandemic, nagsusurvive pa rin yung industry nila kasi nga people have realized or more or less people have seen na okay naman pala na mas simple ang mga bagay-bagay kasi may mga mas importante pa pala na bagay and it doesn't have to be so extravagant. So excited ako for that. Excited ako sa changes in the consumption patterns in the following years after this pandemic. Ano yung magbabago? Ano yung magbabago sa leisure activities natin? Ano yung magbabago sa consumption patterns? Magiging permanent ba to? Or pag dumating na ba yung vaccine, babalik ba ulit tayo sa dati natin? So exciting siya na makita. Anong klaseng patterns yung magde-develop? Anong patterns ang mawawala after? Yeah. So hindi lang pala ekonomiya ang magta-transform rin sa Tulad ba ng mo dahil candles? Bayan, may gusto kang i-add? Shout out lang sa nag-comment ng ng bumibili ng candles. Paki-flash nga yung comment. Oo nga. And then, yung nag-comment lang about candles. Yeah.
Shout out kay Izzy Dupano. Yeah, shout out sa fiancé. Yan ba? Kasama ba yan sa sa package ng wedding? Oo nga, shout out sa fiancé ni Renz. Sa ibang mga nag-comment and nag-comment at may mga questions. Ay, may mga questions, mga seryoso mga tanong. Actually. Okay. Ay, sorry, may add lang ako sa sinabi ni Renz about work from home. Kasi parang lalo na ngayon, di ba? Okay, may marami rin ako kilala. Ako na nagpakasal, nagkakaanak. So, kasi nabanggit ni Jeff na si Pam nga na work from home. So parang we can see, it's really hard, especially lalo na yung traditional values, di ba, na ang mom yung mag-aalaga ng mga bata. So parang hopefully there will be that division na kung saan matutulungan yung mga moms or parang magkakaroon ng flexibility somehow na recognizing that moms are there to take care of their kids. So parang dapat klaro na okay, 8 hours lang kasi nabublur talaga. So yun nga, if yung based on certain studies na it has shown that the pandemic has hurt women more. So maraming mga women na nag-opt out na kasi totally hindi na nila kaya na i-juggle yung role ng paying mom and pag-work from home. So I think it's also it's high time na parang i-recognize na yun nga, yung mga household chores, they really are work and it really takes up time. So yun, there has to be a way for people for the society and for people and offices, yung lahat ng mga tao na to recognize that meron dapat balance ng work and home. So it's something that I guess companies have to accept na although hindi mo nakikita yung empleyado mo in front of you working, that they're also working. So ano ba yung ways how you can properly ensure that, may outputs and everything without micromanaging them, without demanding that they work like 16 hours a day. Yeah. Sana maging cultural transition din, Sana maging cultural transition din, yung women, they have that, hindi lang companies parang the overall mentality should change given this pandemic na hindi pwedeng puro sa babae na lang. Kasi may mga countries, I'm pretty sure there are countries na sobrang taas ng expectations nila sa women na aside from their work, on top of their day jobs, they're also asked to, or not really asked, they're expected to support the family pa. So, yeah. Sana maging sana maging cultural shift siya, in terms of the mentality, expectations about the role of women in the household. Yeah. Okay. Ano pa? Ano na rin? For next year. Well, hindi lang next year. Actually, 2022. Malapit ng election. So, JC, may gusto kang sabihin? I think really importante din na I think one reason to be hopeful next year ay yun nga yung 2022 elections at kasi I think nakita natin na during the pandemic na emphasize talaga yung importance ng competent leadership tsaka proper planning pagdating sa mga national crisis so nakita natin na bagamat maraming room for improvement dun sa national situation ay meron din naman mga bright spots. For example, yung responses ng mga piling LGUs, for example, Pasig City, and then Iloilo City, and then other LGUs na talaga naging maagap doon sa kanilang pandemic response. I think one of the bright spots yung Pasig City. For example, meron sila ng Pasig Pass, QR code na rather than pen and paper na contact tracing tuwing papasok ka sa mall or restaurant, meron na lang QR code na i-represent mo na lang every time. So parang it avoids yung transmission through yung pen and paper na pagsusulat parati. And I hope na mas maraming mga LGUs ang gumamit nun. Pero I think that's one of the examples of innovations na lumalabas throughout the pandemic because of competent leadership. So let's hope na in the run-up to 2022 ay maraming ganong klase na encouraging signs na medyo magbabago na yung pagpapatakbo ng ating bansa. Pero I think
isa sa mga kailangan natin na i-emphasize ay, especially for the younger people out there, ano, na magparehistro. Kasi marami pa namang mga na pwede magparehistro, and I think kailangan marinig yung boses ng kabataan, especially in 2022. So, magparehistro kayo, guys. Totoo, yes. Truth. Tapos idagdag ko lang din na pinakita din nung pandemic na yung importance talaga nung partnership ng government at saka ng private industry. 'Di ba? Parang kunwari ang pinaka isang magandang bright spots na talagang nakita natin, for example, yung office ni Vice President Robredo. Kasi 'di ba ang daming private donors. Tapos ang problem kasi 'di ba, pag yung private donors wala silang pagbibigyan, medyo sabog yung donation. Pero pag meron kasing kunwari yun nga, may babagsakan siyang government agency, parang mas na-facilitate yung pag-deliver nung aid. So, wala lang, isa yan sa mga nilulook forward ko na at least meron ng mga ganitong model. So, probably, isa to sa mga kokopyahin ng mga susunod sigurong leaders or mga, ayun nga, nung government natin, para in case na may mga sakuna or mga disasters, mas madali talagang na-facilitate yung pagbibigay ng aid through the partnership of private firms and the government. Okay, so ayan, tapos na tayo. Hindi, before before we end, check lang natin yung may mga questions ata sa comment section. Okay, so first yung ano yung industriya sa Pilipinas na pinaka nasa pool o napuruhan ng pandemic. Okay, so tourism sector. I think tourism. Meron ata tayong slides doon. May graph tayo doon. May graph tayo na tourism sector. Anong graph number? Teka lang, hinahanap ko din. Sandali lang. Pero tourism, definitely tourism sector talaga. Yeah. Tourism kasi andun ang accommodations, transpo, tourism, ayan. Yeah. So, other industries, restaurants, retail. Retail, yeah, truth. Retail. Yeah. Sino pa ba? Marami services. Lalo yung general services. Yeah, general Services. Yeah, services. Ano rin, so kasama rin dyan yung mga services, education institutions, schools. Sorry, JC, na-miss namin yun. Ano yun? Okay. Nag-freeze ata si JC. Okay, so hindi. In general, services, kasi nandun yung marami sa face-to-face interactions na iniiwasan natin. And then, ayan, okay. May ano ba? May technical difficulties tayo. Anyway, okay. So yung next naman, medyo funny to. Yung eyeglass manufacturing. Okay. Dahil maraming lumalaki ang mata because of computer usage. Hello daw sa aming lahat na nakasalamin. Oo nga. Ayun, okay. So, actually, dapat hindi lang eyeglass, pati IT services. Dahil naka-zoom na, kung di zoom, at saka tayo. Tumaas din yung demand sa mga, yung ilaw para mukha kang fresh. Ring light. Parang ring light. Para mukha kang fresh. Para kang nasa hindi na lang siya motion tutorials. Diba? Pero in relation to eyeglass manufacturing, parang marami rin ngayon na yung mga lenses na anti-fog, kasi di ba yung sa mask,
Minsan kapag may Yeah. gano'n ka, pag nagsusuot ka, nagko-fog up. So, may mga gano'n na ako nakikita kasi parang I recently updated my glasses. So, naghanap ako ng lenses. Yun nga, may anti-fog na, tapos yung blue light filter kasi talagang you're always on the screen. So, ang dami ng mga parang add-ons considering na yun nga, yung lifestyle ng mga tao nakatutok na usually sa screen. So, Kasi 'di ba I think you can see more innovations at best dahil pero dito. parang ang sayo nung anti-fog kasi 'di ba pag kunwari ikaw may eyeglasses ka tapos naka-face mask ka, 'di ba isa 'yan sa mga nakaka-stress, 'di ba? Oh, baka pati ointments ganyan kasi daw yung sumasakit sa likod Kakaupo. kaya sakit sa ulo. Oh. Yun, yung sumasakit sa likod. So malamang meron At din. tiger Ergonomic balm. chairs. Ointment. Na-mention mo na ba lahat? Diba? I think, next year kailangan bumilis na internet sa Pilipinas. Ay, yes. Yes. Very, very much. As in reliable internet service. Reliable. Yeah. Gusto natin na lumago yung e-commerce, pero paano mangyari yun kung paputol-putol yung internet natin? And at remote learning. So, saka institutional safeguards for e-commerce, no? Kailangan din bumili. Kailangan din magkakaroon. Para iwas na yung mga nanloloko sa Food Panda, ganyan. Order ng napakadami tapos walang ayos yan. Kasi kawawa din naman yung riders. okay. So, ayan. Time check. Naka 1 hour na tayo. Good job, Water. Ang daming nagpapa-shoutout. Okay. Hi, guys. Salamat sa mga nag-comment, sa mga nanood at nag-comment. Thank you. Ay, may mga nanonood from UPSE. Hi, mga Hi. Hello. Hi. Okay, yan. mga schoolmates. So tapos na tayo. Okay. Ayun. So thanks, guys. So na-review natin briefly yung economic conditions ng Pilipinas for 2020, mga what can we look forward to in 2021 and in the next years. So yan, kahit gano'n ka miserable at kasakit ang taong to, parang there's always something to look forward to, something to fight for. At ayoko na joke ko sana yung bagong song ng BTS kasi ako lang ang army dito. So never mind. So ayan. So dito po nagtatapos ang year-end special ng Usapang Econ. Maraming salamat sa mga nanood, sa mga nag-comment. Thank you. At sa Core Theory Multimedia, thank you. Yes, Janina, Ted, Elsie. Pasalamatan din namin yung mga nag-subscribe at patuloy na sumusuporta sa aming Facebook page, sa aming mga kuda sa Facebook, mga kuda namin sa YouTube. Thank you. Keep on following our content dahil marami pa kaming marami pa kaming pasabog sa dami. And thank you so much for Yearend Media for the support. Yeah. Kailangan natin ng mas maayos na ending till next time. yung listahan ng listahan ng lahat ng products natin. lahat ng sponsors. Okay. So, ayan. Sana magka-sponsor na. Ayun pa pala. Happy New Year! Happy New Year, Sir Art. Bago tayo umalis, i-plug ko rin yung Usapang Econ Podcast. Pwede nyo siyang i-binge listen sa Spotify at sa iba pang podcast Apple Music platform. meron din. Sa Apple Music meron din. Yeah. So, ayun. Yeah. Yung mga video explainers din sa YouTube. Binge watch kayo. Yes. So, thank you. Better Thank you, guys. Better and Happy kinder New New Year to all. Bye. Yeah, Happy New Year. Bye-bye. Take care. Keep well, guys. Bye. Bye. Bye.